ito yung farm. Dating manukan to. Pero dahil wala na silang pambiling pagkain ng manok, Ginawang. ginawang ganito. Wala siya mayabang. Basta ako mawalan. Iwan mo yung helmet ko. Nag-post ka. Bigay mo ka. Kunin mo yung susi. Kunin mo yung susi na mo. Vlog mo na ako. Ay, may bata pa. Bata dito. Kaso may music. May shoot dito. May edit-edit na naman tayo nito. May music eh.